Okay, um sino pwedeng magtuloy? Sino? Please respond. Sino pwedeng magtuloy ng ating problem? <coughs> ano pangalan? Pakilakas yung boses. Hello. Pakiibuksan yung mga kamera <coughs> so that I may know kung nandiyan pa ba kayo. Okay. Angela Miranda, pakituloy nga, anak. 2x squared. Okay. Sige, continue. Plus 4x delta x Oke, okay, continue. Plus two quantity delta x squared. Oke. Okay. Plus plus three x. Oke, okay, continue. Plus delta x. Oke, okay, continue. Plus five. Oke, okay, continue. Minus two x squared. Minus okay. three x minus five. Okay. By experience, ano, to reveal ko sa inyo, ha? kapag nagsosolve kayo ng ganyan, check in ninyo, no? ito, yan, yan yung tatlong yan. Sigurado, may tatlong pares ng 2x squared, 3x at 5 na makakancel dyan. Kapag wala kayong makitang ganyan, magduda na kayo sa solution ninyo. Ibig sabihin, something is wrong. Mga Indian, ha? Okay, tinan nyo. 5 to, sigurado may kapareha yan na positive 5. Negative 3x yan, sigurado may kapareha yan na 3x. Negative 2x square yan, sigurado may kapareha yan na 2x square. Yan yung mga int. Ngayon, ilala lang yung natira. 4x. Kapag wala kayong makita ng ganon, Ganyan lang kasimple yung kinukompute ninyo, magduda na kayo sa calculation ninyo, ibig sabihin, there's something wrong sa mga calculations ninyo. Yan, o, di ba? <coughs> Now, if we're going to, continue, yan, para makita nyo at sumama tayo, yung solusyon. Hindi nyo no? Yan. Pareho lamang ba? Same. Diba? Now, kung alisin ko lahat yan para mas klaro yung solusyon natin. Maganda yung long method kasi naaasa yung mga previous lesson na napag-aralan mo. Maganda yung long journey. Kasi mayroon kang na-enrich. Okay? Unlike yung shortcut, yung ibang mga learnings na si set aside, hindi nabibigyan ng kaalagaan. Okay. So, step two. Madali na lang. Each term, babuwasan mo lang ng tigay isang delta x. Ito, wala na yan. Ito, isang delta x na lang yan. Ito, mawawala ng delta x yan. Okay. So, continuation. 4x plus 2 delta x plus 3 na lang. Kung magsasubstitute ka ng 0, ito lang ang magkakaroon ng substitution na 0. So ang sagot natin is 4x plus 3. <coughs> ang derivative natin, 4x plus 3. So, final answer is 4x plus 3. Now, kung ito naman ay isa-shortcutin mo, Diyan pa lang alam mo na na ang derivative niyan is 4x plus 3. Eh. Okay? 4x plus 3. You know why? Okay. Bigong hinangit. Ang derivative ng constant, papasok ko na, sinisingit-singit ko ng konti yung mga formula, no? The derivative of any constant is always zero. <coughs> Daan yan, <nyo>, no? <coughs> Shortcut. The derivative of any constant with respect to x is always zero. And so happen eh, na may constant tayo. 5. Ang derivative ng 5, 0. Ang derivative ng 2, 0. Ang derivative ng 10 with respect to x, 0. Ang derivative ng negative 1. Okay, at yung example. d over dx of 2, 0 yan. Ang derivative ng negative 3, dahil constant yan, 0 pa rin yan. Ang derivative ng spirit of 3, dahil constant yan, 0 pa rin yan. So, ibig sabihin, doon sa example natin sa task, gusto nyo shortcutin natin. Sagot dyan, 0. Okay, yung 5, 0 yan. Okay. Another formula. D over DX of CX is C. Okay, ulitin ko ha. Pangit ng sulat. Hirang magsulat sa mouse. Yan. Halimbawa, D over DX of 10x. Ang sagot mo, 10. D over dx of 5x. Ang sagot mo, 5. D over dx of 3x. Ang sagot mo, 3. Okay, nakukompleto na natin, di ba? No? Yan. So, ibig sabihin dyan, Napakita ko lang yung mga formula. Ina-advance ko na pero wala pa tayo dyan. Okay. So, ibig sabihin, ang derivative ng 3x dito, 3. Okay, plus 0. E, paano naman yung 2x squared? 2x squared. <coughs> okay. D over dx of c x to the n is n c x raised to n minus 1. Eh, di ba ito, no? 2x square. Okay, 2x square, no? Salot ko yung okay, 2x square. Ang gen natin, 2. Kaya n is 2. Ang c natin is 2. Kaya 2 times 2. x. Ang gen natin is 2. Kaya 2 minus 1. So, we have 4x raised to 1. Kaya, ang sagot dito sa 2x ang derivative niya, 4x to the 1. So, ibig sabihin, yung panel answer natin, tama. So, kapag kukuha na ng derivative yan, sagot, 4x plus 3. So, tama yung sagot sa baba. Nakuha niya ba? Parang may kulang ito ah. Yan. Correct po ha. May nawawala eh. Yan. 4x plus 3 yan. Yung yung pagkakatype. Ito yun. Any okay, question so far? Question? <coughs> Wala ba yung gusto mong itanong? Okay. Ask po sir. Yes, anak. Sige, anak. Kung <coughs> mara po sir rin 3x squared po sir rin po yung derivatives po. Teka, teka, teka problem number ano na ano? no hello hello, hello? excuse me ano yung tanong kunwari po yung kunwari yung, 3x tanong. 3x squared po ano po yung derivatives po sa ng... Ah, uh, 3x squared ang derivative 6x yung sagot niya okay para mas klaro no gagawa bigyan ko na isang pang slide alisin ko dito and then para maliwanagan na kayo kahit na wala pa tayo doon. I-advance yeah, ko na ng konti. Okay. Ito na, no? Try na next slide. Para malinis. Yan. Example. Para may experience na lang. No? D over DX of X to the 5. Automatic may 1 yan, di ba? Okay. Para lang... Huwag mo ilagay yung formula. It, 2x to the 4. And D over dx of and x cube. O 2x cube. Ito, D over dx of uh, 3x square. Okay, ganito gawin yun. Ah. Para lang klaro. Ito lang kabilis yan. 5 times 1. 5 times 1? 5. Copy Five. na mo yung x. Buwasan mo na isa yan. 4. 4. Ayan yung sagot. 5 minus 1. 4. Ito. 4 times 2. 8. E di x. Buwasan mo na isa yung exponent. 8. 2. Cube. 3. 4. Okay. Okay. 3 times 2. 6. X. Buwasan mo lang isa to. 2. 6. May, may hirap? hirap ba? Hindi po. O, oh, wala ka hirap-hirap po. 6. X. Buwasan mo lang isa yan. E di the 1. E di 6. X lang. Ah, get yes, sir. O, oh, di ba ang dali? Halimbawa ito. D over DX of 2X. Alisin mo lang si X. Mukhang mo na yung difference. Eh ang derivative, di ba? Alisin mo lang si x. You know why? Diba ba may 1 yan? Sabihin mo lang one. gawin natin, 1 time is 2 is 2. x. 1 minus 1, 0. Any letter or any number that is to be raised by 0 is always 1. So this is 2 times 1 equals 2. So para hindi ka nalang mahirapan, alimbawa, d over dx of 4x Alisin mo si X, wala kang problema. Four ang sagot. Yes, no? Alisin mo lang si X, wala kang problema. Ang sagot is four. Did you get it? Kasi yun din naman yun eh. X to the zero, one pa rin yun. So, oh, baba, alisin na mo si X, wala kang problem nun. Okay, clear? Claro ba? Yes, sir. So, okay. So, pwede ko nang burain niya. So, let us now proceed to another example. Okay. <coughs> Now, let me give you one example of limit of a function since parang yung oras natin. Invento na lang ako, no? Okay, look at this. D <coughs> over DX. <coughs> Up. Ay, limito Limit of a function pala tayo. Okay, Sorry, sorry, sorry. I'll change the symbol. Limits Of okay, a function. Now. X approaches to say, 4? Yan, okay? Then sa taas, mag-invento ko, lalagay ko siguro, dito sa baba, X squared minus 16? Okay? Sa taas naman, okay, uh, wait lang, no? Dito ilalagay ko X cubed minus 64. Okay, tingnan kong mula, no? I double check po lang. Okay, that's it. Now, how am I going to uh, simplify this? Okay? Paano ko ahanapan ng limit of a function yan? Okay. So we have x cubed minus 64 over x squared minus 16. Okay. Kung masasubstitute lang ako ng basta-basta dyan, 4 cube minus 64, 4 square minus 16, 64 minus 64. Okay, ulitin ko, no? 64 minus 64, yan. Sa taas. Sa baba. Sa baba. 16 minus 16. 0 over 0. This is indeterminate. Hindi yan applicable. Okay? Indeterminate yan. Okay. M... Pero sa mga mga karakter, lalagyan po ng ganyan. Alo, ano? Doon po sa mga sinagutan. Pwede uh, pwedeng hindi. Pwedeng mo nang idiretso. Alam ko naman na indeterminate yun kapag ginawa mo yon. But since Okay, sa akin, okay lang. Pero sa iba kasi, masisela ni ibang mga props. So, kailangan isulat nila yun. Anyway, since alam ko naman na nagtanong kayo, automatic na yun. Sige ako, i consider ko na kahit na hindi niya ilagay. No need, no need to write that. Alam ko naman na indeterminate eh. So, ngayon, since alam naman niyo na indeterminate siya, o alasin ko na, no? Ibig sabihin, hindi applicable yung basta ka lang mag-substitute. Diyan ngayon papasok yung knowledge ninyo about factoring. And that's why I show you a lot of techniques in factoring do sa mga videos. Yung sa taas, I think applicable is difference of two cubes. Difference of two cubes. Sa baba, difference of two squares. Okay, I'll teach you the strategic difference of two cubes. Okay, listen to this. Makinig, no? pa so, ipapaktor ko ang x cube minus 64. Alam naman ninyo na cube. Cube. Okay, listen, class. Cube. Ano ang cube root ng x cube? Yun muna ang unang tanong. Ano ang cube root ng x cube? Please answer. X. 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 lang, x. X times x times x is x cube. That's why the cube root of x cube is x. Anong cube root ng 64? 4. Okay. So ang ang difference of two cubes or ang sum and difference of two cubes. Take note of this, no? Sum and difference of two cubes is another type of factoring. Okay, sum and difference of two cubes. In yung classification ng nasa taas, na i-apply natin, type of factoring. Okay. Ang sum and difference of two cubes ay laging may dalawang factor. Yung una is a binomial. And the third one is a trinomial. Take note of that. Laging may dalawang factor. Yung una is a binomial and then yung pangalawa is trinomial. And you have to listen to this because yung taktika na ituturo ko, wala din sa book. So I'm, I'm telling you now, hindi kayo dapat maging book. So ano yung ba yung binomial dito? Okay. Manggagaling ito sa given. Ito, x Minus 4. Kumbaga parang kukopyein mo lang at ilululan mo lang o ilalagay dito. X minus 4. Okay? Ano naman yung trinomial? I square mo yung unang term. X square. I square mo yung last term. Positive 16. Yung gitna, share 4x. Yung gitna, imultiply mo yung dalawa. 4x. And then, oppose the sign. Kung negative yan, positive ito. Tapos, yan ang sagot sa taas sa numerator. So, burin ko lang nakasulat sa left, no? Alasin ko na yon So, ibig sabihin, yan yung factor ng numerator natin. How about the denominator? This is just difference of two squares. So, ibig sabihin, x plus X minus 4. And then cancel both X minus 4. Sa mga natira, diyan ka ngayon mag-substitute. Okay? 4 square plus 4 times 4 plus 16 over 4 plus 4. Yan. Yung sa taas sila. Sixteen, thirty-two, forty-eight. Over eight. So, sagot is six ba? Six, tama ba? Okay. This is what we call the factoring method. Okay? Factoring method. Remember that? Factoring method yan. Ngayon, meron pang ibang paraan para makalculate natin ng mabilis yan. Okay, look at this. That is why ako nung dating, hindi ko muna tinuturo yan at the very beginning. Tuturo ko yan pag natapos na lahat ng mga derivatives. Pero ito yung shortcut. Sa na so, lang, ibahagi ko na sa inyo yung isa pang shortcut. Okay? Factoring yan. Para hindi ko na balikan ng buo yung lesson 1. Madali lang naman yan eh. Okay, may video. Panoorin na ninyo. Para sumabay na lang kayo sa ibang section. Ibibigay ko yung video sa inyo ng ibang section. Hindi naman lang ituturo ko sa inyo. Okay, so let's proceed. Okay, another method. Kumbaga ito, in ko na ibang chapter ito, pero para mabilis na lang, ito yung tinatawag nating L Hospital Rule. Ito, makikita niyo ito sa mga libro ni Gilesanya. Okay. L Hospital Rule. Okay. So, what do I do? Di pa tinulungan ko kayo kanina nung derivative? Anong derivative nito? Sige nga. d over dx of x cube, Di ba kakaturo ko lang? Anong derivative niya? 3x squared. Anong derivative ng 64? Constant yan. d over dx of x constant is always? Zero po. Zero. Okay. So, Tapos meron tayong 3x squared. Anong derivative nito? 2x po. Anong derivative ng 16? 0 po. Ayan, hindi. Nag-derivative tayo about numerator and denominator, no? Sina natin 3, then 4 square. And then 2 times 4. Magsasubstitute tayo ng 4 sa mga derivatives natin. So 3 times 16. And then 2 times 4 is 8. So we have 48. 16 times 3 is 48, tama? So 48 over 8. Yeah. So the result is still 6. So alin ang mas matindi? Yung mag-factoring ka o mag matuto ka ng derivative? Derivative po, sir. Derivative. That's it. Yun ang pinopoint out ko. So mas mabilis ang mag-calculate kapag marunong kang mag-derivative. yes, sir. Yes, anak. Pwede pong sa lahat po ng sa lim limit po, sir. O split sa rule po yung gamitin. Pwede, pwede. I will I will tolerate you. I will allow all of you. Kasi naman, sa board, discarte mo yan eh. Discard mo kung paano mo makukuha yung tamang sagot. I will sabord, allow you. Sa board, din po, sir. Ganun po. Oo. Oh. Kung kaya mo bang kuha nilang mas mabilis, pwede. Mas maganda. Kasi yung matitipid mong time, pwede mong gamitin sa ibang problem na mahirap mas tumitindi yung chance na makapasa ka ng licensure examination kapag ma ka at hindi ka bukis, okay? Kailangan, kung may alam kang matinding paraan, i-apply mo. Kasi buhay mo yan eh. Ikaw may mayawak niyan. Ikaw may goal niyan. Tama ba ako? Para makapasa kayo sa board? Hello? Sir. Hello, sir. Very good. So, let's proceed. So, naituro ko na. Hindi ko na pinahirap pa. Dineretso ko na. Okay. So, let's proceed. I think erase ko na yan. Ano? Total, alam na ninyo. And then, may mga session naman ako dyan. Ha? Gusto nyo makita yung mga sessions. Ito, may L-Hospital Rule. May limits. Papakita ko sa inyo kung paano kayong matututo in advance maliban pa sa tinuturuan ko kayo exit ko lang siya dito no show you this <coughs> and I can help you a lot with your problem okay stop share ko lang and then daling ko lang dito sa screen yan ito ko yung screen ko yeah, and show ko to okay discard yeah And show ko lang siya sandali. And let me proceed here. I'll show you some of my materials. Okay. Ito ako ng analytics. Pwede ko muna dito. Para mabilis. <coughs> Wait lang, no? Ang bagal, eh. Siguro, ang daming nakabukas na files. Bagal niya. Ito, ito. Malapit na palang magalas dos, no? Hello, mga anak. Yes, po. Pare yata nga. Yes, What's that? Eh, ko siya. Hindi, eh, may tuturo pa ako sa inyo. Don't worry. Sagal na natin. Dalang lang yan. Uh, um, 1.30 na po, sir. Oo, oh, ayan yan yun. 30 minutes pa yan. May ituturo pa ako sa inyo. Ito, okay po, sir. Okay, I'll show you the playlist. Okay. Ay, ito yung content ko, no? Pakita ko lang. Mga oh, content ko. Yan. Gusto nyo ng uh, differential calculus? Tingnan okay, natin dito. Ito. Yan, yan. Differential calculus. Yan. Makikita nyo yung list. Papakita ko sila sa inyo isa-isa gusto nyo integral, gusto nyo differential equation, gusto nyo ng uh, ibang mga topics. Ito. Yan. Uh, ito yung three-step rule natin. Panuorin nyo na. Hanggang, five, hanggang four, hanggang five. Part five. Ngayon, yung mga tinatanong yung kanina, yung mga shortcut formula, ito yung uh, algebraic function, part one, part two, part three, part four. Yung isa dito, pre ko kasi mayroong typographical error. Okay naman yung mga you know? concept. Then, okay. exponential logarithmic. May exponential, may trigonometric. Yan. Merong inverse trigonometric. May hyperbolic, inverse hyperbolic. Higher derivative. Uh, limits of a function. Yan yung ngayon. Ito sila. Pwede nyo i-open yung mga yan. 1, 2, 3. Nandiyan yung L-Hospital rule. And then, implicit equation of the tangent line, partial, application of derivative, at saka yung ibang mga samples. Okay, all in all, mga 48. 48. Okay. So, alasin ko na dyan. Okay, since... Okay, yung mga assignment ninyo, extend ko hanggang next week. Okay? Kasi nga, hindi uh, ko pa pala kayo na-meet sa limits of a function. Oh. Hello, class. Please show your cameras now. Paki magpakita muna kayo. And stop recording ko na siya.